Kung hindi nagsara, lumipat naman sa online class setup ang mga kolehiyo at unibersidad sa bansa dahil sa COVID-19 pandemic. Kawalan ng gadget, karagdagang internet bills at patong-patong panggastusin. Yan ang pasanin ng mga magulang at ng mga estudyante lalo na ang mga nasa kolehiyo. Kaya naman ang Commission on Higher Education o CHED Central Luzon patuloy sa pagpapaalala sa 209 universities and colleges administration sa rehiyon hinggil sa hindi tamang pangungulekta ng kahit anong school fees. Malinaw naman po na tayo po ay may polisiya para sa mga specific fees, school fees na kinokolekt po ng ating mga higher education institution. Yun po ay para maging ano po siya, sang-ayon sa guidelines ng CHED. Matatandaang noong nakaraang taon ay kinukwestiyon ng mga mag-aaral ng Holy Angel University ang halaga ng kanilang matrikula. Kanilang idinaraing ang laboratory fees na kasama raw sa kanilang mga bayarin kahit pa online learning ang setup ng klase. Sa makatuwid, hindi raw nila mapakikinabangan ang babayarang pasilidad dahil hindi pa rin pinahihintulutan ang face-to-face classes. Sa kanilang salaysay, inisa-isa ng mga estudyante ang nakitang questionable umanong laboratory fees. Una ang College of Criminal Justice Education and Forensics na naglalaro sa 2,000 to 3,000 pesos. 2,000 to 4,000 pesos naman sa School of Arts and Sciences. 4,000 to 5,000 pesos sa School of Business and Accountancy. 2,000 to 20,000 pesos sa School of Engineering and Architecture. 8,000 to 11,000 pesos sa School of Education. 3,200 pesos sa School of Hospitality and Tourism. 10,000 to 25,000 pesos sa School of Allied Medical Sciences. At 5,000 to 12,000 pesos sa School of Computing. Ayon sa Office of Students Affairs, inaasahang maglalabas umano ng opisyal na pahayag si Holy Angel University President Luis Maria Calingo kaugnay ng protesta ng mga estudyante. Bukas din umano ang tanggapan ng CHED para sa kahalintulad na reklamo ng mga mag-aaral. May naririnig po kaming reklamo. Meron naman. Formal complaint. Wala pong formal complaint. May mga reklamo po at doon sa mga reklamo like emails or Facebook or messages, agad-agad po naman nating ina-address at sumasagot naman po ang ating mga HEIs right away. Rainiel Pawid, CLTV News.